It's time for DJ Rocky's Secret Files. Minsan share kami ng babae. Pagkatapos ko, siya naman. Ganun kaming magkaibigan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bruce. Meron akong matalik na kaibigan. Itago na lang natin siya sa pangalang Ryan. Magkakilala kami mula pa nung third year high school. Lagi kaming magkasabwat sa bawat trip sa loob ng room namin. Kaaway ko yung kaaway niya. Kaaway niya naman ang mga kaaway ko. Talagang close kaming dalawa. Nagdadamayan kami in times of good and bad. Tinuturing ko siya na parang kapatid ko na. Kasi ako hindi ko ramdam na may kapatid ako, kaya siya yung sumbungan ko sa anumang problemang meron ako. Fourth year high school, mas naging solid yung pagbabarkada namin. Kasama yung ibang tropa namin. Nagkakating classes kami sabay-sabay. Kapag hindi papasok yung isa, hindi papasok ang lahat. Ganon kaming magtropa. Tatambay lang kami sa tabing ilog, kasama ang iba naming tropa, tapos magpapahangin, food trip, jamming. Tapos, pagbalik namin ng room, ire-report kami ng advisor namin. Grabe, ang saya ng type na yon. Kahit hindi kami masyadong nagseseryoso sa pag-aaral namin. Solid naman yung nararamdaman namin sa friendship namin. And then, third year high school ako. May girlfriend ako. Maganda, maputi, walang arte sa katawan. Pero itong si Ryan, itong matalik kong kaibigan, napagseselosan ko na. Kasi sa tuwing mag-aaway kami ng girlfriend ko, tong girlfriend ko, si Ryan yung nilalapitan. Si Ryan ang kaharap ng girlfriend ko tuwing umiiyak siya. Pero buti na lang, itong kaibigan kong to, sinasabi niya sa akin lahat ng sinasabi ng girlfriend ko. Kaya tiwala rin naman ako. Hanggang sumapit ang fourth year high school namin. Strong pa rin kami ng girlfriend ko. Kahit sa tuwing nag-aaway kami ng girlfriend ko, lalapit ang girlfriend ko kay Ryan, nalalaman ko naman kung ano yung gagawin ko. Suportado ako ng kaibigan ko eh. Kaya ang swerte ko sa kaibigan ko. Hanggang sa si Ryan naman ang nagka-girlfriend nung fourth year high school kami. Ang ganda ng girlfriend ng kaibigan kong si Ryan. Mas maganda pa sa girlfriend ko. Pero syempre, love ko yung girlfriend ko. Kaya sa paningin ko, mas maganda siya. Pero ilang buwan lang sila nun. Kasi hindi nakatiis si Ryan. Mas malala pa yung gawain ng girlfriend niya sa paaralan kaysa sa amin. Yung girlfriend niyang yun, nag-smoke, umiinom. Kami, nagkakating class lang kami ng tropa ko. Nagpo-food trip. Tapos hindi naman namin gawaing mag-inom. Kaya ayun, naghiwalay sila. At dahil nalaman ko ilang araw mula nung naghiwalay sila, sinamahan ko siya. Isa pala sa dahilan ng paghihiwalay nila ay dahil may gusto sa akin yung girlfriend ni Ryan. Sabi ni Ryan sa akin, mahal ko yun, tol. Pero mas importante ka sa akin. Akalain mo yun, sinabi ng kaibigan ko yun? Mas importante pa daw ako kesa sa girlfriend niya. Kaya niya hiniwalayan dahil baka magiging dahilan ng pag-aaway nila, ako. Kalain mo yun? Hiniwalayan niya yung girlfriend niya para sa kaibigan.
Sa pagkakataong yun, medyo nakonsensya ako. Hindi siya gaanong nagsasalita pero nagsasabay naman kaming mag-lunch kasama ko yung girlfriend ko. March 2015. Dumating yung araw ng graduation namin. Bumalik na sa dati si Ryan. Mapang-asar. Malakas mang trip. Parang walang problema. Kami naman ng girlfriend ko, laban pa din. Nag-iiyakan kami noon kasi baka malalayo na kami sa isa't isa. Kaya lang, 1 month after graduation, hiniwalayan na ako ng girlfriend ko. Kasi nga daw, hindi ako masyadong nakakapunta sa kanila. Hinaharang ba naman ako ng tatay niya sa kanila? Tapos hindi siya nakakalabas. Hindi siya nakakatakas. Kaya minsan lang talaga kami magkita. Nang panahon na yon, heartbroken talaga ako. Niyaya ko si Raya mag-inom kami. Tapos first time yon. Hanggang sa lumipas yung mga araw, halos araw-araw kaming nagchat-chat. Walang araw na wala kaming gala. Single na kami parehas nun ni Ryan. Etong si Ryan, napakaseryosong tao. Pero habulin ng chicks. Pumupunta kami sa bar nun. Kaya walwalan na. Actually, may mga gustong manghalik sa akin na babae, bakla, ewan ko ba? Nababaklaan, pati halos yung mga straight na lalaki sa amin. Hindi naman sa nagpapakahambog ako pero may itsura naman talaga kami ng kaibigan ko. Gwapo ako. Matangos yung ilong. Parang Turko. Pero real Pinoy ako. At yun, nasanay na kami ni Ryan na kaming dalawa lang yung nag-iinom. Kasama yung ibang babae niya. Halos yung ibang babae pinamimigay niya nga sa akin eh. Yung kaibigan kong yung si Ryan, pogi din siya. Ang inosente ng muka. Mukhang inosente pero hindi talaga. Halos gabi-gabi, magchat-chat sa akin yung mama ko, tsaka kay Ryan. Pag wala kasi kami sa bahay, alam na nila, kami ang magkasama ni Ryan. Minsan nga, si Ryan yung pinapagalitan ni mama. Magkakakilala naman yung families namin. Tapos, lumipas pa yung mga ilang araw. Yayaan pa rin. At buti na lang, si Ryan lagi yung gumagastos. Ang lakas kasi ng batang yun, habulin talaga. Habulin ng bakla. Pinapadalhan siya ng pera ng mga kachat niya. Kaya may pera yung batang yun. Pero tinatanong ko siya kung may ginagawa ba siya. Baka ma-blackmail kasi siya, di ba? Pero wala naman daw. Kusang bumibigay yung mga bakla sa kanya. Ang pogi. Pati ako nga, pinagtitripan na din ng mga nagpapadala sa kanya. Pati ako pinapadalhan na din. Pero, tinatago ko lang yung pera ko noon kasi may pinag-iipunan ako. Tinatanggap lang namin yung pera. Bigay yun eh. Sa bakla nga lang galing. Ang pangit lang pakinggan pero wala namang kapalit yung pinapadala nila sa amin. Ang gusto lang daw nila, makita kaming masaya. Di masaya kami nun. Lagi kami nagiinom nun ni Ryan. Kasama yung barkada namin minsan. Pero palaging dalawa lang kami. Ganyan kami ka-close ng kaibigan ko. Minsan kapag naglalayas ako, doon ako natutulog sa bahay nila. Minsan din pag may problema ako sa family ko, sa kanya ako tumatakbo. Tapos umiiyak ako sa harap ng kaibigan ko. Siya rin, umiiyak sa akin pag may problema siya. Ganon kami ka-close. Hanggang sa halos lahat yata ng lakad namin magkasama kami. Napagkamalan ba naman kami ni Ryan na magjowa? Sino daw bakla sa amin? Pero alam naming straight kaming dalawa. Nagsishare pa nga kami ng babae. Ang sama namin pero sorry girls. Ganito yun yung pagkatapos ko sa isang babae, siya naman. Pero hindi alam nung mga magulang namin na ganun yung gawain namin. Hindi naman kasi halata sa itsura namin. Inosente kasi yung mga mukha namin.
Hanggang sa isang araw, December 24, 2017. Nag-chat si Ryan. Namomroblema kasi feeling niya hindi siya sinusuportahan ng pamilya niya sa pag-aaral. College na ako, ganun din siya, pero magkaibang school kami. Swerte lang ako kasi pinapaaral ako ng tita ko na nasa ibang bansa. Kaya kahit kapos, nakapag-aral naman ako. Nag-chat siya sa akin. Sabi niya, "Pre, san ka? Tang naman nitong mga tao sa bahay. Ayoko ditong magpasko." Nag-reply naman ako sa kanya, "Sige pre, halika dito sa bahay. Pero magpapaalam muna ako kila mama, papa, kung papayag sila na dito ka magpasko." At pumayag naman ang mama ko. Kaya nung bandang alas 10 ng gabi, December 24, dumating si Ryan sa amin. Nag-inuman kami. Hanggang sa walang tigil yun. Natulog kami sa bahay. December 26 na noon, madaling araw. 7 p.m. Kami lang dalawa ni Ryan. Kami na lang yung natira sa bahay. Tapos yung kapatid ko at yung magulang ko nasa bahay ng tita ko sa kabilang bahay. Konting layo lang sa bahay namin. Ginising ko si Ryan, sinabihan ko na umuwi na siya, baka hinahanap na siya ng magulang niya. Kumain muna kami, tapos nilak muna namin yung pinto. Kami lang dalawa. Uso kasi yung nakawan sa lugar namin. Pagkatapos namin kumain, hiniram ko yung cellphone niya. Kasi manunood sana ako ng, alam nyo na, sorry ha, SPG na to, pero hiniram ko yung cellphone ni Ryan. Pero hindi siya pumapayag kasi may video daw siya sa isa niyang naka-check-check chenes. Pero sabi ko sa kanya, baliw, mag-google lang ako, no? Doon ako manunood. Kahit tingnan ko yung video mo, alam ko naman kung gaano kalaki ang sayo. Grabe, dami kong tawa nun. Tumawa din si Ryan nun. At ayun na nga, inaagaw ko yung cellphone niya kasi wala akong cellphone nun. Nanghihiram lang ako sa mama ko. Pinapatulog ko lang siya para makuha ko yung cellphone niya, pero hindi pa rin. Binabantayan niya talaga yung cellphone niya. Hanggang sa hinabol niya ako patungo dun sa CR namin sa bahay. Sinipa niya yung pinto ng CR, kaya binigay ko na lang yung cellphone niya. At grabe, tumawa siya, sabi niya, ayaw niya raw magpahiram ng phone niya. Bumalik siya sa taas, at yun, pilit ko pa rin hinihiram yung cellphone niya. Ilang minuto pa yung dumating. Nagpahiram naman siya. Pero dapat daw, manonood din siya para malaman niya kung ano yung binubuksan ko. Ayaw niya namang i-delete. Kaya ayun, sabi ko sa kanya, doon ka na muna sa sala. Dito muna ka sa kwarto. Sabi niya, kung papasok ka pre, bigay mo yung cellphone ko. Di ako nagbibiro. Pumasok ako sa kwarto, dala ko yung cellphone ni Ryan. Tinulak niya yung pinto. Sabi niya, bigay ko daw yung cellphone niya. At isa pa sa sabi niya, sige, diyan ka na lang. Diyan ka, nang walang cellphone. Naagaw niya sa akin yung cellphone. Pero ewan ko ba kung bakit napasok sa utak ko yung ganun. Ilang minuto yung dumaan, kinuha ko yung phone ni Ryan. Nagmamakaawa na ako noon. Naisip ko na kasing mag-handling. Tapos sabi niya, dito ka na lang sa sala. Baka maabutan ka pa ng nanay mo, mapatay ka pa nun. At ayun, hindi niya alam, pumasok ako sa kwarto ko. Pero di ko na nilak. Hinabol na naman niya ako. Ibigay ko daw sa kanya yung cellphone niya. Baka daw kasi iba yung ma-open ko. Wala naman talaga akong balak mag-open ng iba. Talagang Google lang. Tapos sinabi niya ulit na, dito ka na lang sa sala. Parehas naman tayong lalaki, wala namang babae. Kung papasok ka sa kwarto, bigay mo na lang sa akin yung cellphone ko. Kaya ayun, itinapon ko sa sahig yung cellphone niya. Naggalit-galitan ako pero natatawa na ako nun. At yun, binigay niya yung cellphone. Tapos pumasok nga ako sa kwarto ko. Hinayaan niya ako. Pero hindi ko alam, tinitingnan niya pala ako kung i-open ko ba yung mga videos niya. Tapos yun. Nagulat na lang siya na nung tinitingnan ko na yung cellphone niya, bakit umabot ka sa video ko? Tumahimik lang ako. Sinabihan ko siya na tumigil ka nga dyan.
Tapos, sabi ko, dito ka na lang sa tabi ko para makita mo kung ano yung open ko. At sabay kaming nanood ng video mula sa X-rated sites na dinownload niya. At ayun na. Hanggang sa may iba na kaming naramdaman. Tapos sabi niya, subukan daw namin. At sabi ko, subukan mo, susuntukin kita. Pagkatapos nun, seryoso na siyang nanonood ng video. At ayun na. Nagtanong na siya sa akin kung papayag daw ba ako. Hindi ako pumayag. Pero sabi niya, atin-atin lang naman to. At yun, nadala kami. Nagsisihan kami kung bakit namin nagawa yun. Magkaibigan naman kami at kapatid yung turing namin sa isa't isa. At ang pinakamasakit pa nun, kakasagot lang ng girlfriend ko sa akin. At yun, may nangyari sa amin ng kaibigan ko. Hanggang sa ilang minuto kaming nag-usap, lumabas ng bahay na parang walang nangyari. Sabi naman ni Ryan, distansya muna daw kami. Alam naman namin sa isa't isa na straight kami. Pero bakit ganun? Yun ang paulit-ulit na nasa utak naming dalawa. Lumipas ang ilang araw, nagyayaya na naman ako makipag-inuman o makipaglaro ng Dota kasama si Ryan. Siya yung lagi kong kasama mula pa nun . Parang hindi ako komportable sa mga lakad ko kapag hindi ko kasama yung loko na yun. Pumayag naman siya. At syempre, nagbibigay din ako ng oras sa girlfriend ko. Minsan pa nga kaming tatlo ng girlfriend ko yung magkasamang kumakain. Libre ni Ryan. Minsan naman treat ko. At talagang supportive si Ryan sa akin. At hindi sinabi ni Ryan na may girlfriend na rin pala siya. Hindi niya lang sinasabi sa amin. Classmate pa namin ang girlfriend ko. Small world, no? Kaya sa tuwing naglalabas kami, double date ang nagiging resulta. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, sabi namin at nangako kami sa isa't isa, hindi na namin uulitin yun. Pero December 31, nangyari na naman yung hindi dapat mangyari. Habang naliligo kami, nandidiri kami sa mga sarili namin. Siya naman umiiyak sabay suntok sa pader. Pinakalma ko siya kasi lasing na rin kaming dalawa, nagbihis na tulog. Kinabukasan pagising namin, habang nag-agahan, nagtaka yung kasama namin kung saan kami natulog. Tapos, lumipas pa yung mga araw, sabi ni Ryan sa akin, distansya muna tayo sa isa't isa. Hindi tama yung nangyayari sa atin . Naiiyak na ako kasi sayang yung pagkakaibigan natin. Hindi naman ako bakla. Hindi ka naman bakla siguro, 'di ba? May mga girlfriend tayo, ba't natin yung ginagawa? Tinuring kita na parang kapatid pero bakit ganun? Di natin napipigilan ng isa't isa. At ayun na, hindi na nagparamdam si Ryan, ang matalik kong kaibigan. Hanggang sa nag-aaway kami ng girlfriend ko. Isang araw nag-chat bigla si Ryan. Sinabihan ako ng tips kung paano maaayos yung relasyon namin ng girlfriend ko. Nag-confide kasi sa kanya yung girlfriend ko. At dahil doon, nagsimula na naman yung communication namin. Bumalik yung pagkakaibigan namin. And then March 2018, isusurprise ko yung girlfriend ko dahil anniversary namin. Kaya lang, wala akong pambili ng regalo. Tinawagan ko si Ryan, baka pwedeng makiutang ng pera. Pandagdag. At yun, pumunta si Ryan sa akin na may daladalang human size teddy bear. Laking pasasalamat ko talaga sa kanya. Nagpasalamat ako sa effort ng kaibigan ko nun. At yun, kumain kami, naginuman, pero walang nangyayari na nun. Lumipas ang araw, akala namin magtutuloy-tuloy na. Pero nagkaroon na naman ng pagkakataon. Pagkatapos nun, hindi na kami nag-usap. At simula nun, hindi na muna ako nagparamdam kay Ryan. Chat, text, like sa Facebook post. Kulang na lang i-block ko siya pero hindi ko magawa kasi best friend ko siya . Nagtataka nga yung girlfriend ko kasi mukhang hindi na daw kami close. Iniisip ko, mabuti na lang siguro yun na hindi na kami masyadong dikit ni Ryan para hindi na maulit yun.
Pero may himala. Kagabi, nag-chat si Ryan na maglaro ng Dota. Pumayag naman ako kasi miss ko na yung kaibigan ko eh. Pero hindi muna kami magiinom para iwas na rin. Inakbayan ako ni Ryan at nag-sorry. Ako din nag-sorry ako. Alam naman talaga naming mali yun eh. At ngayon, isusubukan naming balikan yung dating kami. Yung friends lang talaga, yung walang benefits. At habang nagkukwentuhan kami, sinabi ko na sa kanya na siya yung magiging ninong na magiging anak namin ng girlfriend ko. Oo, buntis yung girlfriend ko. At gusto ng mga magulang niya ikasal na kami soon. Yun nga eh. Parang nagdadalawang isip ako at parang ayoko naman din talagang sabihin sa girlfriend ko yung past ko. Alam ko naman nagkamali ako eh. Alam ko maraming naiinis sa akin ngayon dahil niloloko ko yung girlfriend ko. Pero nangyari na yung nangyari. At hindi pa naman huli ang lahat para matuto at gawin ng tama, hindi ba?